Gagi pare, riot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay Gagi pare, top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Naka-move on ka na ba? Sa resulta ng Miss Universe kahapon? Ay, Gagi pare, wag na wag mo akong tinatanong. Ay. Okay na nga ako, pinaalala mo pa. Nako, pero hindi pa eh. Oo. Ang hirap mag-move on. Ikaw ba? Itatanong ko sa'yo. Oo. Bilang babae ka, naka-move on ka na ba sa... Hindi pa ako nakaka-move on. Kaya nga kita tinatanong eh. Kasi gusto kong idamay ka. Oo. Diba? Sabi nga nila, Misery Loves Company. Yan, oo. Diba? Sama-sama tayong mabad trip. Legit yan. Hindi sa pagiging bitter, pero Gagi pare, deserve ng isang Pilipina yung top 5 spot. Awa. Diba? Tingnan mo yung gown. Parang tattoo ni Bakut. Eh di Wangut. Sino si Bakut? Bakut? Ni Wangut. O, diba? Oo, at saka ibang-iba yung personality na inihatid talaga ni Michelle D, no? Para sa Pilipinas. Grabe, power na power. Power na power talaga. Talagang new version of a Filipina yun. Awa, tsaka yung short hair niya. Ay, oo. Grabe, hindi yun mapupull off ng kahit na sino. Ay, Michelle D lang talaga yun. Legit yan. Tsaka kaya nga hindi ako nagpapagupit ngayon. Diyan sa Crate Salon, hindi ako pumupunta. Bakit? Kasi yung mga auntie natin, ang iinit ng ulo. Kaya nga. Baka mamaya makalbo ka. Oo nga, sabi ko, Sir Dens, pagupit ako, wag mo akong kinakausap, kakalbuhin kita. Ay nako, dahil marami pa sa ating hindi nakaka-move on sa kanilang mga high blood nitong Miss Universe. Eto, ibibigay namin sa iyo, Kabisyo, ang unang dalawang uri. Tingnan mo, hindi ka makamove on. Kaya nga eh. Unang dalawang uri ng Miss Universe Fan! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, muna tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga handang umabsent. Mar! Uy! Magpapasa ako ng vacation leave bukas kay boss, ha? Jessa, anong vacation leave? Ubus na yung vacation leave mo nung January pa. Ganun ba? Ay, hindi, sick leave. Magpapasa ako ng sick leave. Ha? Bakit scheduled yung sakit mo? Magpapacheck up kasi ako bukas. Alam mo, Jessa, bahala ka. Basta alam mo naman si boss eh. Di ba dapat may medical certificate ka? Certificate? Ay, naku. Ay, ganun ba? Absent na lang talaga ako bukas. Jessa, bakit ba kasi absent ka? Ano ba talagang dahilan mo? Mar, Miss Universe na kasi. At syempre, kailangan kong manood. Hindi ba pwedeng dito ka na lang sa opisina manood? Hindi mo naiintindihan, Mar. Minsan lang sa isang taon na isigaw ang Philippines. Kailangan manood ako nito with full sigawan. Minsan lang pala sa isang taon eh. Bakit mo inuubos yung leave mo nung January pa lang? Basta absent ako para sa Miss Universe at walang makakapigil sa akin. Ayan. Kaya shoutout sa mga, though Sunday nangyari kahapon yun, yung Miss Universe, shoutout sa mga nag-oopisina na may Sunday duty at umabsent. Totoo. Pero grabe to si Jessa, ha. Ang sabi nung January pa lang, ubus na yung leave. Tapos, minsan lang sa isang taon, bakit mo kasi inubos? Kaya nga, dapat nag-allot na kagad siya na, November, Miss Universe, kailangan ko ng leave nun. Kahit isa man lang. Kaya Ay nako, pero maraming ganyan talaga, no? Parang humihinto ang mundo nila kapag Miss Universe. Oo, sabi nga nila ito ang basketball ng Pilipinas. Bukod sa boxing, ito daw talaga yung pinapanood ng mga Pilipino. Awa, totoo. At saka ito, walang pinipiling kasarian. Talagang nagsasama-samang buong mundo. Buong Pilipinas. Kahit nasaan ka, di ba? Kaya nga. At saka take note pala, hindi Pilipinas. It's Filipinas. Paano? Filipinas. Ayan. Filipinas! Ayan. Bawal ka talaga. Kaya nga, hindi pwede. Anyway, that's number 1. Pero tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga madasalin.
Grabe, Mar! Sana makapasok sa top 5 ang Pilipinas, no? Ay, oo nga sana makapasok tayo. Gracias, pero ito puedo kifatan primero. Tapos ang hangguran na sa tatsa ko tayo. Jessa, anong ginagawa mo? Ba't nakapikit ka dyan? Sayang naman kung hindi mo mapapanood yung announcement ng top 5. Huwag ka nga magulo, Mar. Nagdadasal ako. Ha? Para saan? Para makapasok tayo sa top 5. Namimiligro tayo kasi ang daming magagandang nakapasok na mukhang nag-rejuve. Grabe ka, Jessa. Hindi mo, may dasal ka pa talaga. Huwag ka na nga magulo dyan. Bulol ka, Jessa. Huwag ka na nga magulo dyan. Iabot mo na lang sa akin yung kandila at samahan niyo ako ni Robin Shena magdasal. Hala, Jessa, kung ano-ano ka talaga. Ano ba yan? Halika na dito, magdasal tayo. Guys. Uy, guys, pinapatawag kayo ng HR. Ha? Bakit? Overbreak na daw kayo. Magdadalawang oras na kayong naka-lunch. Ito yung mga fan na madasalin. Nagdadasal over a cup of coffee. During lunch break nila. 2 oras na silang overbreak. Ay, nako, pero hindi mo naman maiiwasan no? Talagang mapapapikit ka talaga sa pagtawag ng Pilipinas. Legit yan. Yung kapitbahay namin, si Michelle Imperial, nagdadasal. Habang nanonood ng Miss Universe, sabi ko, anong ginagawa mo? Sabi niya, nagdadasal ako. Tapos sabi ko, bakit ganyan yung dasal mo? Sabi niya, Latin. Kasi para hindi na daw i-translate kasi sa El Salvador daw ginanap. So, akala ko Latin para pakinggan ni Lord. Pero it's really a matter of destiny. Kahit anong dasal mo kung para sa kanya talaga, para sa kanya Totoo naman yan. Sabay-sabay tayong magalit ngayong araw. Kaya nga. Pero malay mo naman, di ba yung nakikinig sa ating kabisyo natin ngayon, siya na ang gaganaping Miss Universe in 5 years. Ay, oo. Diba? Sa Mexico yata yung susunod eh. Ay, talaga? Oo. Mexico? Pampanga. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at may gusto ka pang idagdag dito ng mga experiences mo nitong lumipas na Miss Universe, i-message mo kami. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Your Uragon Broski, like super legit and all konyo, Bicolano. Pero same socials yun. Alat, hindi ka pa ako nakakamubon. Same socials yan mga broskis at Konyo Bicolano. Ayaw mo na ba magtrabaho? Tinatapos mo kagad. Asya kabisyo, mga kasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragon Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape! Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena. Love Radio. Metro's #1.